Subukan po nating paandarin. Mostly po sa ibang bansa, ang driver seat is sa right. Siguro sa Pilipinas sa left siya, pero dito right, yung sa right side siya. Sa right side yung driver seat. So ito po siya, right side. So subukan natin siyang paandarin. Subukan ko pong paandarin. Ito po siya. Ito po yung pagpapaandar ng engine. Automatic po to kasi. Mostly naman na car sa ibang bansa automatic. Kaya ito. Pero mostly na ngayon mga automatic na. Ito po siya. Tingnan natin. Ayan na po siya. Maandar na siya. Tsaka pag napaandar mo na, sa right side ng door. Ito siya. Sa right side siya. Pwede mo siyang i-open yung window. Ito po siya. Ito. Up. Up. Ito. Ito sa front. Try natin. Ito siya. Tadaan! Ito. Oh, ito naman sa side natin. Tadaan! Ito siya ba? Akyat ulit natin. Oh, ayun. Mga kachichi. Ito lang siya. Pag pinaandar mo kasi siya, pwede mo na siyang magamit. Ito po yung lock. Ito yung auto. Ito siya kung gusto mo siya kung gusto mo ibaba yung window mo. Ito siya. Oh. O kaya sa kabilang window, gusto mo siyang ibaba. Pag nainitan ka, ayan siya. So, sana po nakatulong. At, pag i-off mo naman, dito rin lang siya makikita kung saan mo siya na-on. Saan ba yan? Ito. Kung saan mo siya na-on. So, i-off po natin. Try natin i-off Oh. Tapos i-on natin. Oh, ganyan lang po siya. Salamat. Bye-bye.